Magandang araw po mga kapwa o guro. Ngayon po ay gagawa tayo ng Google Classroom Banner. Ngunit bago ang lahat, ano ba itong Google Classroom Banner? Kung meron na tayong Google Classroom at may laman na ito ng mga class, magandang lagyan ito ng banner para maging personalized ang class natin tulad nito. Kung wala pa tayong Google Classroom, pwede natin i-click ang link na makikita nyo sa taas. Para makagawa ng Google Classroom Banner, dapat alam mo natin ang size ng banner. Ang size ng ating Google Classroom Banner ay dapat 1000 by 250 pixels. Pag ito ay gagawin natin sa Canva. Ibig sabihin po niyan, 1000 ang width niya at 250 ang height. Pero kapag sa PowerPoint naman po, ito ay may size na 20 inches ang width at 5 inches ang height. Una po ay gawin na natin ang ating Google Classroom Banner sa PowerPoint na masanay na tayo at common sa ating mga guro. Buksan na po natin ang ating PowerPoint. Pag nasa PowerPoint na, makikita natin yung ating slide. Okay po? Dapat mabago natin yung size ng ating slide na kakasya sa ating banner. Para baguhin ito, punta po tayo sa may taas, sa main menu toolbar. I-click po natin yung design. Pagkatapos po, punta po tayo sa bandang kanan. Makikita po natin yung slide size. I-click po natin yung slide size. Lalabas po yung dalawang size, yung standard and widescreen. Okay po? Piliin po natin yung custom slide size. Click po natin yon. Ayan, pwede na nating mabago yung size ng ating slide. Ano nga po ulit yung size pag PowerPoint? Opo, dapat po ay 20 inches ang width at 5 inches ang height. Ilagay na po natin ang size na ito. I-click po natin yung white box sa width. Pag-click po, pwede po mag-backspace para mabago yung size. Or pwede din pong i-drag yung cursor ng mouse sa size, tapos delete. Tapos lagyan na po natin yung 20. Ganon din po sa height. Baguhin din po natin. Ilagay po natin 5. Pag okay na po, click na po natin yung OK. Lalabas po ang reminder na ito tungkol sa size ng ating slide. Piliin lang po natin yung Ensure Fit. Sa baba, click po natin yung Ensure Fit. Makikita po natin na nabago na ang size ng ating slide. Dito po tayo maglalagay ng mga pictures or text na gusto natin makita sa ating banner. Paalala lang po, dapat po sa gitna lang, papunta sa kanan, ang lagyan natin. Kasi yung sa kaliwa, nandyan na po yung details ng ating Google Classroom. So matatakpan lang po yung ilalagay natin. Tanggalin po natin yung mga text box para hindi po makasagabal sa ating paggawa. Para alam po natin yung gitna, click po natin yung View sa menu toolbar. Tapos, click po natin yung Ruler para hindi po tayo mahirapan magsukat kung saan yung gitna. Mag-insert po tayo ng text box. Click po natin Insert. Tapos text box. Tapos ilagay po natin welcome.
pwede po natin baguhin yung font style. Pwede po natin drag, then click po natin, mamili po tayo. Lakihan po natin yung size. So, hanapin po natin yung center. So, ang center po itong 0. So, dapat gitna rin siya ng welcome. Tapos, maglagay po tayo ng section. So, insert po ulit, text box. Let's say, grade 7. Newton. So, ganoon din po. Hanap tayo ng magandang text. Tapos, lakihan po natin yung kanyang font size. Yan. Meron na tayong welcome tsaka grade 7 Newton. Next po is pwede po tayo maglagay ng ating bitmoji para mas maalala po tayo ng bata. So, click po natin ulit yung insert. Tapos, click natin yung pictures. Tapos, hanap tayo ng ating bitmoji. So, ako po nakapili na po ako ng bitmoji. So, ito pong hi. Nalagay po natin yan sa kilid. Tapos po, pwede po tayo maglagay ng iba pang design. So, let's say, ma-insert po tayo ng shape. Kuha po tayo ng circle. Baguhin po natin yung color niya. Tapos, ilagay po natin siya sa likod ng ating bitmoji. Right-click, tapos send to back. So, i-adjust lang po natin. So, kahit lang mag-pass po yung picture dito sa ating PowerPoint, okay lang po yan kasi makukuha lang po yung nasa loob ng box. Tapos po, dahil Newton, so hanap po tayo ng picture ng Newton. Mag-insert po tayo ng picture. Hanapin po tayo sa ating desktop. So, hanapin natin yung picture ni Newton. So, ito po. So, ilagay po natin yan sa gilid ng welcome si Newton. Okay po. So, pag okay na po kayo sa design nyo, ang gagawin nyo po is, click nyo po yung file, and then, click nyo po yung save as, then, mamili po kayo kung saan nyo po siya isi-save. So, sa akin po sa computer, at sa desktop. Tapos, lagyan nyo po ng pangalan, let's say, Google Classroom Banner 7 Newton. Tapos, ito pong PowerPoint presentation, click nyo po ito. Tapos, isave nyo po siya as JPEG. Huwag nyo pong kalimutan. Isisave nyo po yung PowerPoint slide nyo as JPEG. So, paano po ulit? So, pag nakalagay na po yung file name, nakalagay po dito yung save as type PowerPoint presentation, click nyo lang po yung arrow down, and then piliin nyo po yung JPEG para maging picture po siya. So, tapos, click po natin yung save. And then, click po natin just this one. Kasi yun lang po yung nasa slide natin.
Pag na-save nyo na yung PowerPoint slide na may decoration, punta na po kayo sa inyong Google Classroom. So, punta lang po tayo sa ating Google Classroom. And then, dun sa ating classes, so ito po yung Science 7 Newton, click po natin. Tapos, dun po sa may kanang bahagi, sa may baba po, click po natin yung upload photo. Tapos, select a photo from your computer. Click po natin yan. Tapos, hanapin po natin sa ating mga files yung ginawa na nating picture from PowerPoint. So, click po natin. So, ito po yun. Click po natin yan. Tapos, hintayin lang po natin ma-upload yung ating picture. So, pag na-upload na po, makita po natin yung box. So, i-maximize po natin yung box. So, i-drag po natin sa left side hanggang sa dulo. And then, i-drag po natin yung box hanggang sa makuha po lahat ng ating picture. So, pag okay na po, hindi na po madrag sa ibang mga sides, i-click po natin yung Select Class Theme. So, click po natin to. So, ayan. Nagbago na po ang ating Google Classroom banner. Okay, so wag po tayong mag-alala kung bakit po dim yung ating Google Classroom banner. Dahil ganyan po talaga siya. Yan, nakatapos na po tayo na makagawa ng ating Google Classroom banner sa PowerPoint. Ngayon naman po, subukan natin gumawa ng ating Google Classroom banner sa Canva. Magbukas po tayo ng ating internet browser. I-type po natin Canva. Okay, click po natin yung kanilang website. Okay, pag nakapasok na po tayo sa Canva, click po natin yung nasa kanang taas na bahagi, yung Create Design. So, click po natin yung Create Design. Tapos, andito po yung mga suggested na format ng mga iba't ibang pwedeng gawin sa Canva. So, sa atin po, dahil meron po tayong binigay na size para sa ating Google Classroom banner, i-click po natin yung Custom Dimensions. So, click po natin tong Custom Dimensions. Sa width po, ang ilalagay po natin, tulad po sinabi natin nung una, 1,000 sa width. At 250 sa height. Then, yung px po, yan po yung pixels. Tapos po, click po natin yung Create New Design. Okay, so dito na po tayo gagawa ng ating design para sa ating Google Classroom banner. Meron na rin din po ang mga naka-prepare na design ng Canva. So, pwede po tayo mamili dyan kung ano pong gusto natin. So, ito po, let's say, piliin po natin to. So, yun po, welcome. So, pwede baguhin natin yung pangalan. Let's say, welcome science class of Mr. Arboleda. Lakihan po natin konti. So, wag po natin kalimutan na dapat nasa gitna. Tapos, pwede po natin palitan yung picture. Click lang po natin yung picture. Then, delete. So, pwede po tayo mag-upload ng picture. So, click po natin yung uploads na nasa kaliwang side. Tapos, upload an image or video. So, sa akin po, gagamitin ko po yung aking Bitmoji. So, i-click ko po to at hahanapin ko po yung aking Bitmoji.
So, click ko po to, then click open. So, nag-upload na po yung aking Bitmoji sa Canva. Click po natin yung picture and then mag-a-appear na po dito sa ating Google Classroom banner. So, palakihan po natin. Yan. Pagtapos na po at natapos nyo na po lahat ng inyong design, click nyo po yung sa may taas, yung download. Click po natin yung download, tapos piliin natin yung PNG para maganda yung picture. And then, click lang po yung download. So, hintayin nyo lang po ma-download yung design. So, nasa downloads po siya. Pagtapos na po, balik po kayo sa inyong Google Classroom. Tapos punta po kayo sa iba nyo pong mga classes. So, let's say ito po, Aristotle. Gusto ko pong magkaroon ng personalize ng aking banner. Click po natin yung ating class. Then, ganun din po yung ginawa natin ng una. Upload photo. Then, select a photo from your computer. So, dinownload po natin from Canva. Hanapin po natin yun. Yung picture na yun. So, makikita po natin na medyo maliit lang siya tsaka pahaba. So, click po natin yan. Then, click open. So, hintayin lang po natin ma-upload yung ating banner ulit. Tapos, tulad po na sinabi natin, maximize po natin yung box. Extend po natin yung lines hanggang sa makuha po yung buong picture. Okay, so pag nakuha na po, click na po natin yung select class theme. So, hintayin lang po natin magbago. So, yan po. So, meron na po tayong Google Classroom banner na gawa sa Canva. Sana nakatulong po itong video para makagawa po tayo ng ating Google Classroom banner. For more learning videos and tutorials, CPD seminars and webinars, and new trends in education, subscribe and hit lang po ang bell ng ating YouTube channel. For more learning resources, like and follow lang po ang aking Facebook page. Stay safe po and God bless. Happy learning, pals!